Tadtad ng sugat mula sa panunusok ng kutsilyo, pasa mula sa panghampas, at dugo ang ulo mula sa pagkaumpog. Yan ang kalunos-lunos na sinapit ng isang 3 taong gulang na lalaki mula sa kamay ng kanyang 57 anyos na lolo. Nangyari ang insidente noong Huwebes, May 14, sa loob mismo ng bahay ng sospek sa barangay Nantangalan, Pusorobio, Pangasinan. Yung mga magulang nung biktima, ma'am, ay pareho po silang may trabaho nung araw na yon. So, ang nangyari, iniwanan nila yung kanilang anak, nag-iisang anak doon sa lolo at lola nila. Ang sabi kasi nung suspect na makulit kasi talaga yung batang iyon, sabi niya. Yun yung rason niya kung bakit dumating sa punto na nasaktan niya yung bata at napasobrahan. Naitakbo pa sa paggamutan ang bata pero hindi na umabot pa at idiniklarang dead on arrival. Ayon sa Pusorobio PNP, humaharap di umano sa depresyon ang sospek dahil sa problema sa lupa. Tinusok-tusok pa siya ng kutsilyo doon sa likod. Possible na inuntog pa yung bata kasi doon sa death certificate ng bata. Dead traumatic injury yung isa sa cause of death ng bata, ma'am. Mariing kinundina ng Pangasinan Police Provincial Office ang kalunos-lunos na sinapit ng biktima. Tiniyak ng Pangasinan PPO na mananagot sa batas ang sospek. Sa ngayon ay nasa kustudiya na ng Pusorobio Municipal Police Station ang sospek na mahaharap sa kasong parricide. Angel Arquero, RNG News.